i-share lang sa inyo, no? Meron akong in-order sa Shopee. Ano to, Bluetooth, Bluetooth amplifier. Gusto ko sanang masubukan kung ano yung performance nito. So, i-receive ko pa lang. So, bubuksan natin. Grabe, laki nung laki ng lalagyan. Ang liit ng laman. Ito lang ang laman niya. Naka-bubble wrap pa to. Buksan natin. Nakita ko lang kasi ito sa online. So na-curious ako. Sabi ko gusto kong subukan. Ang laki ng bubble wrap eh. Liit lang ito eh. Sobrang liit lang nung item. Ito lang yung item eh. Liit. So na-curious lang ako. Order ako ngayon. Oops, ito. Laglag pa. Uy, laglag. Ito yung mga connector niya. Laglag pa. Yung gitna, ito yung supply. Ito yung supply nya. Galing ah. Ito na, meron na ring knob. Meron na ring volume control knob. Tapos ito naman yung para sa supply. Yun. Meron akong dalawang speaker dito. Tamang-tama ito rito. I think kasukat na nito to, no? Match na tong speaker na to para dito sa Bluetooth amplifier. Yun, i-setup na natin. Na-i-connect ko na yung mga dapat na i-connect. Ito yung ating speaker. Ito yung speaker na to, galing ko dun sa na-harvest ko galing sa JBL na Bluetooth speaker. Ang ganda ng tunog nito eh. Ganda ng tunog. Tingnan, laki pa ng magnet oh. Yan. So ngayon susubukan ko yung quality ng sound nitong nabili kong audio amplifier, Class D. Class D amplifier to, gawa ng PAM. Ang maganda dito sa module na to, Bluetooth na. Okay, magagamit natin para sa cellphone. So ang recommended current rating ng battery supply nito, actually gamit lang naman natin dito yung battery charger ng cellphone, at least no less than 1 ampere. The higher the better, para hindi maapektuhan yung quality ng sound. Okay? So ngayon susubukan ko na to kung mapapalitaw nitong module na to yung ganda ng tunog na ine-expect ko. Natuwa lang kasi ako rito na makita ako dun sa sa Shopee ko binili to, by the way. Tsaka mura lang. Wala pang payatang 80 pesos. Bali halos maabot na rin siya ng 100 plus lang, kasama na yung wala palang shipping cost to. Libre pala. Okay, susubukan na natin yung quality ng sound dito. Play na natin. Nakaset pa lang tayo sa siguro around 10 or 15% ng yun ganda ng tunog litaw na litaw yung instrument. Mga 15% pa lang to, or around 20% pa lang yung volume.
try natin ilakas unti-unti. Tignan natin kung madi-distort. Kasi sabi doon sa specification, very low ang THD eh. Yan. Yun, narinig nyo? Ramdam na ramdam ko yung galabog dito sa board eh. Oh. Ganda. Nakakatawa. Dagdagan pa natin yung volume. Ipo-full blast ko para makita natin kung mag-distort ba. Yan eh. Ganun pa rin. Ganda ng tunog. Recommended po. Recommended. Gusto nyo subukan? Yan, pwede kang bumili sa Shopee. Todo natin. Yan, naka full blast na. Ganun pa rin, no? Hindi nagbago, hindi na-distort yung tunog. Ramdam na ramdam ko. Mas maganda to kung naka-enclose pa eh. Kung nasa loob ng enclosure. I-upgrade ko yung isa kong amplifier na hindi naka-Bluetooth. Gagawin ko siyang Bluetooth using this module.